Ang alamat ng Malbarosa. Noong unang panahon, may isang malupit na sultang naninirahan sa isa sa mga pulo sa Kabisayaan. Ang sultang ito, bagamat hindi kinagigiliwan ng kanyang nasasakupan, ang kaisa-isang anak na magandang dalagang si Rosa ay siyang pinagbubuhusan ng paggalang at pagmamahal ng madla. Dahil sa kayumian at kabaitan ng prinsesa, ang anumang iutos ng mabagsik na sultan ay pinagbibigyan pa rin ng mga tao. Sa mga lihim na namimintuho kay Prinsesa Rosa, ay dalawang pinuno ng hukbo ng sultan ang mahigpit na nagkakaagaw. Ang mga ito ay sina Malbar at Matanglawin. Si Malbar ay may matipunong pangangatawan, bilugan ang hugis ng mukha, alon-alon ang maitim na buhok at makisig bagamat kayumanggi ang kulay. Higit dito ang namumukod na katangian ng binata ay ang pagiging tapat makisama, magiliw makipag-usap at mabuting makipagkaibigan. Samantala si Matanglawin na balingkinitan ang pangangatawan at may kasingkitan ang mga mata ay hindi tapat na makisama, mainggitin at maghiganti, sapagkat si Malbar ang nagpamalas ng higit na katapangan at kagitingin sa buong nasasakupan ng sultan. Hindi katakatakang siya ang itangi at pakamahalin ng mabunying prinsesa. Gayunman ang kabilang pag-iibigan ay kusang inilihim nila sa sultan pagkakat alam nilang ito ay may napupuso ang prinsipe sa karatig na pulo. Isang gabi, samantalang sa palasyo ay natutulog na ang lahat, si Rosa at Malbar ay panatag ang loob na naguulayaw sa loob ng hardin. Sila ay nagsumpaang kamatayan lamang ang makakahadlang sa kanilang pag-ibig. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay nasubukan pala sila ni Matanglawin kaya sumibol sa puso nito ang inggit at paghihiganti. Kinabukasan ay isinuplong ni Matanglawin sa mabagsik na sultan ang nasaksihan niya ng sinundang gabi. Sa galit ng sultan ay ipinatawag agad si Malbar at inusisa ito kung totoong magkasintahan sila ni Rosa. Buong katapangan inamin ni Malbar ang katotohanan at matapos humingi ng tawad ay hiniling nito ang kamay ng prinsesa. Nababaliw ka na ba? Bulyaw ng sultan kay Malbar. Ikaw na hamak na tagapaglingkod lamang ay hihiling sa kamay ng aking anak na may dugong mahal. Lapastangan, walang utang na loob. Noon din ay ipinabilanggo kay Matanglawin si Malbar at hinatulang pugutan ng ulo ang binata sa pagbibilog ng buwan. Lumuhod si Rosa sa paanan ng sultan upang isamong huwag putulan ng ulo si Malbar na kanyang kasin, ngunit hindi siya pinakinggan ng ama. Subalit isang gabi, sa habag sa prinsesa ng mga tanod sa piitan ay lihim nilang tinutulungan ito upang makatakas ang magsing irog. Nang sasampa na lamang sa bakod ng palasyo, sina Malbar at Rosa ay siyang pagkarinig nila sa sunod-sunod na tunog na pinupukpok na bilaong tanso na siyang pumukaw sa sultan at mga kawal. Nadungawan pala sila ng mainggitin si Matanglawin. Malbar, ang panangis ni Rosa habang nakayakap sa kasintahan. Wala na tayong kaligtasan sa pag-uusig ng aking ama. Hihilingin ko sa langit na tayo'y magkasamang mamatay kaysa magkahiwalay pa. Pagkasabi nito'y nagdilim nga ang langit. Isang kimpal ng maitim na ulap ang mula kung saan ang tumakip sa mukha ng buwan at isang matalim na kidlat ang biglang gumuhit sa karimlan. Nang dumating ang humabol na mga kawal sa kinaroroonan ng magkasintahan, ay wala silang nakita kundi isang munting halamang kulot at luntiang mga dahon, ngunit nagsasabog ng halimuyak sa buong kapuluan. Sa gayon ay nabatid ng sultan na hindi wasto ang kanyang ginawa sa magkasintahan, kaya't napaluhod siya sa harap ng halamang iyon at sinabing, Malbar, Rosa, patawarin ninyo ako mga anak. Simula noon, ang munting halaman ay inalaga ang mabuti ng sultan at tinawag niya itong Malbarosa. Hanggang sa panahong ito ang ngalan ng halamang iyon ay hindi na binago ng mga tao.